Po. Nasa ano tayo? Late po kami ng konti kasi yung kandila matagal matunaw. Nasa Holy Angel kami. Ng Angeles. Bacolor. Ito pong bahay bago yung tawayo po. Isa lang ang sasama. Huwag mo na kayo lalabas yung iba. Yung may-ari ng bahay nang sasama. Diyan lang kayo. Dito tayo. Upo muna kayo dyan. Ikaw, cameraman. Sige. Dito tayo. Huwag mo na kayo alis dyan, ha? Kini ka ako. Parang tanang kini. Kini tanang. Kini tanang mo. Papa ng Santo sa taas. Patungtong mo na rito, ha? Sige po. Ayan pa ng Santo rito sa taas. Sa pangalan ng kaya magkakaroon na ng aura. May CR pala rito, te. Pakibukas nga, te. May CR nyo. Kaya mauna. Yung mga relos, lagyan nyo ng baterya. Pag, Ay, maya pa. Ay, gagan. Diyan na lang muna kayo mahal. lagyan ng baterya dapat. Ay, Pag binuksan mo, te, huwag kang papasok, ha? Ay, maya. Ay, maya. Bago ka rin mga kontes. Iyo ba? Bago ka sa rin mga kontes. Ay, Again, isarado mo yung pinto. Pagkano? diyan ka rin buwan. Para may ibig. Pinatuloy lang. Padan. Dapat siya mauna. CR. Hindi ilaw. Ay, walang ilaw pala dyan. Walang ilaw. Wala mapineso. Yan malimit at sulit yun. Oo. Yan malimit at sulit yun. Kaya na lang. Yan po. Kaya na lang. May bata rito. Diba? Diba? Bata lalaki. So, Buti di ako kinalapit kanina. Kaya siya ako, pink na ako dyan. Ay, dito may duwende. Ay, silita ko ta. Ang silita natin. Ganyan tama kasi. Sa lapit din naman. Hindi na pwede kaya pa. Dito tayo. Tingnan mo yung mga kandila, oh. Lumapit ka, mahal. Tingnan mo. Nawala pa yung kandila, wala pang luha yan. Tingnan nyo. Hindi na natin bubuksan yung balcony po. Mamaya. Bago tayo lumabas. Unahin muna natin yung kwarto. Pasok. Wala. Sa ilang po na ito, baka tumakas. Mamaya mo siya. Kwarto na. May share pa rito. Meron dito matanda lalaki. Yan. Oo.
Parang malaking problema niya. Nakaupo lang dyan, tapos nakaganyan. Nakikita mo yung mukha po? Hindi nakaupo lang siya, payat lang siya. Kaya? Oo. Para lang siya nakaganyan. Yan, abayan mo. Siya naman tayo. Diyan po. Dito, bata, babae. Babae, no? Dami pala. So, Maraming kaluluwa rito. Kita mo yung kandila nyo, hindi lumuluha. Ngayon na sila dami nakalaya. pala dyan. Sige lang, dito siguro ng pinto. Mamaya rin siya. Yan muna natin kwarto. Dito, nakatira yung maitim. Ay, dito pala siya eh. O, dyan siya nakita ni ano yan. Dito yung maitim. Dito niya tinatali yung babae. Sa pangalan ni Kristo, masamang espiritu. Ginawa niya bahay ito eh. Tinitirahan niya to. Tinitirhan nga niya. Ginagawa niya itong bahay. Hindi na siya dyan titira. Saan naman kaya titira? Lilipat. Itatapon to. Kasi mga bad spirit sila. Meron din dyan po. Wala. Mahina lang ito. Sa pintana. Tumatalos lang yan dyan para masilman. Okay. Ano yung kote niya? Ano kung ano ba hindi? Dito mayroon minsan naglalakad dito eh. Ano, sino siya? Mga kaluluwa. Hindi malila. Walang ventilador? Hindi, okay lang. Wag na. Okay. Minsan magpatugtog kayo ng sounds day ha? Oo. Yung pong nasa reno lalo pag gabi. Opo. Pag umaga, medyo lakas-lakasan nyo ng konti. Pwede rin kayo magpatugtog ng kung anong gusto nyo yung song, yung mga sinauna, pero tayo muna kay Papa Jesus ha. Para mabulabog sila ng todo-todo. Mukhang hindi sila nabubulabog sa kanta eh. Kailangan biningin tenga nila. Tingnan yung mga kandila, walang ulap, ay walang luha. Nakita niyo yung kandila? Walang mga luha, di ba? Wala. Kahit yan doon. Yung kandila doon, wala rin kayo nakita di ba? Burn! Hindi, ako na. Alam ko na. Ako na po, mahirap buksan again. Sige. Sige. Yan. Timing siya. Hila ba na? Ikaw ang ilaw ba? Siseryohan natin to. Ito nga. Yung tao doon. Makapasok. Dapat natin kang maragula speaker. Ang magkayangan kiyang buong bale. Tugtog. Patugtog kayo ha. Napalasali kang speaker. Mura lang naman yung speaker. Pasali may speaker. Kahit yung maliit lang. Dug, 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 dug. Sarado na yan. Para masaya. Ito na tayo. Kaya ako pag maglinis. Ayaw nilang malungkot eh. Ayaw nilang mahinga. Lalabas na tayo. Bago tayo lumabas, mas masama ko muna kayo. Para makalabas na kayo. Roy, yun. Dito.
Bas-basan mo kayo. Yung dagis. Ang lagi. Pati dagis. Saan? Yung si Kita, yung wala kang bintana. Pumasok? Oo, yung wala kang Wala bintana. naman walang bintana, master. Pati dagis. Inipin. Pati dagis. Kinilis mo yan. Oo, pati dagis pero. Saan siya lumabas? Yan sa bintana. Dito lang siya? Oo. May daanan dyan? Yung basta din dagis ito, turo ko kay Kaya Hindi yung taga. Tingnan mo yung kandila. Nakita niyo, wala pang luha. Mga ano yan, mga duwende yan. Ah, tama. Sige. Matuloy po. Sige, oh. Oh, duwende yun. May duwende doon. Umalis. Sige. Tayo Cruz, para makalabas na kayo. Sa pangalan ng Ama, at ng Anak, at Espiritu Santo. Amin. Sige, labas na yan. Para makalabas na kayo. Hayaan nyo lang magkalat yan, usok yung kandila, baka mamatumba ka. O, lahat yan. Lalabas na tayo. Makalakla rin eh. Haya! Sige na, Ay, ma. sinabihan ko ka rin at hindi ko Nakakara ka pa, makalakla. Gusto mo cameraman? Eh, ito, bilisan nyo ka no. Baka may luwarugo. Kita pa kanya yun. Sino mo? Hindi ka pa niya tabi. Hindi ka mo kaya. Sino naman yung... Buksan yung mga ilaw. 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 Ilaw daw, ilaw. Ilaw. Ay, mo na lang. Sula kayo mo pa der, kayong bandang wanan ka rin. Kaya, doon ka din. House blessing. Dito tayo. Takot kayo. Meron dyan po. Wala ito, bata lang ito. Umiyak lang ito. Dami. Hindi na pupuno yan. Nandiyan yan. Ang dami no. Ano, tumat. Lahat meron. Hindi mo ano. Kaya yung mga kandila rito ni. Dito na tayo. Lahat meron. Meron lahat dito. Buksan mo na yung ano. Yan. Yan. Dito ka di matanda. Ito lang all this to do. Walang ilaw yan? Meron po. Malis ka dyan, Noy. Huwag ka muna papasok. Ano kayo? Kapagating ko ng white lady dyan. May mamulto. Wala dyan po. Pero, may kinusan dito. Kapapasok sa bakte. Ano daw? Marami nga nakatira dito. Nabulabog sila. Kasi niribik pa rin bahay nyo, no? Nabulabog yung mga nakatira dito. Kaya mo lang siya dyan mamatay sila dyan. Pabayaan mo muna. Nabulabog sila. Dito tayo. Totoo bulabog sila. Isang nabulabog sila lahat. Oh, sabi. Kanyang Jimon. Desalo. Alam mo ito dyan. Ang bagay ng cameraman ko eh. Eh, itong bata eh. Baka mapakan ko. Kuha ka ulit ng sensor. Yung kanina. Dito, kuha ka. Dito wala na po. Wala. Sa'yo ka muna. Yung malaki. Ito po ako. Oo.
pa. Tama na. Hindi na alam mo ha. Wala natin po hindi lang. Ano na, bago tayo lumabas. Ito muna sir. Babalik tayo doon sa labas. Sa labas na tayo. Buhatin niya. Hindi na nangako pa pa. Wala ko na ganyan ko na. Bang! Bang! Opo. Wow! Kiki! Oh, first! Please. Going to know what lady. Sabi ko na may Yan na, mahal. Darito. Yan na po yung pinaka-final. Ikaw. Papakulat eh. Naman. Dito. Okay na. Pause muna, anak. Pause muna tayo. Salamat po sa lahat dyan. Mega mega shoutout. Andito po tayo sa Holy Angel. Nag-blessing. Marami nga pumulto rito. At kaluluwa. Amen.